Hey guys, naghahanap ba kayo ng smartphone na may battery na kayang tumagal ng buong araw o kaya rin umabot hanggang kinabukasan? So ito na, Flare S7 Power with 5,000 battery capacity. So unbox natin siya and hands-on. Okay? Bago ko siya i-unbox, babangitin ko muna yung initial specs. So yung full specs, popost ko dun sa description below. So Flare S7 Power is running on Android 8.1 Oreo Go Edition. It has 8GB of ROM, 1GB of RAM. It has 1.3 Quadcore CPU. It can read up to 256 gig of micro SD. It has 8MP plus 2MP back camera, 5MP plus 2MP front camera, 5.45 inch Trueview LCD. Syempre, meron siyang 5,000 battery capacity. And also has triple SIM. So kakaiba siya. So triple SIM na Nano. Okay, unboxan natin siya. Handset. Manual, charger, USB cable, and meron siyang SIM injector. Ito siya. Ito yung dual front camera LCD. Okay. Ito yung side niya. Actually, ang kapal niya. So, dahil sa 5,000 battery capacity niya, medyo thick yung kanyang physical. Then, ito yung power button, volume controller, 3.5 audio jack, micro USB port. Speaker, then ito yung fingerprint, ito yung camera niya sa likod, ang dual camera and flash. So mapapansin nyo medyo makapal siya dahil nga sa battery capacity niya 5,000. Nakatanggal yung back housing niya or battery cover niya. So ano siya, built-in battery. So may indicator dyan or warning na bawal tanggalin siya. Ito yung micro SD slot niya. SIM 3, SIM 1, SIM 2. Also ito yung fingerprint and back camera niya. Okay. Check naman natin yung kanyang user interface. So, Flare S7 Power is running on Android 8.1 Oreo Go Edition. So, yung mga previously na in-unbox ko na Android Go Edition din from cherrymobile is almost the same lang din ng UI na kaparehan nitong si Flare S7 Power. So, once na swipe up mo siya, ang mga mostly naka-preload dito is yung mga Google Go Apps Edition. So, ayan siya. So, ganito yung setup pag tatlong SIM yung naka-activate. So, first SIM, naka 3G
SIM 2 and 3 are both on 2G mode. So switchable siya, so depende sa preferred mo. So pwede mo switch yung SIM 2 maging 3G, SIM 3 and 1 pwedeng 2G. So depende sa pagkakaset mo ng mga SIM cards mo. Okay? And so once na punta tayo sa settings, ito siya. Same lang menu settings niya. So nandiyan yung network internet, mag-set ng Wifi, data, connected devices like Bluetooth, apps notification, battery. So check nyo yung battery dyan. So currently it's 56%. So mapapansin nyo, bago maubos ang battery, 3 days and 23 hours and 55 minutes left. So sobrang tagal ng battery. Display, sound notification, nandyan, storage, security location. So security location, nandito yung pag-set ng fingerprint. Check naman natin ngayon yung performance niya. Okay, so natapos na yung ating unboxing and hands-on kay Flare S7 Power. So if you're looking for a budget smartphone that can last a whole day, syempre ito yung kunin nyo, si Flare S7 Power. So based dun sa testing ko, actually umabot siya hanggang kinabukasan. So depende yan sa usage mo. Isa rin sa magandang feature ni Flare S7 Power is yung triple SIM. So hindi mo na kailangan magbitbit ng dalawang mobile phones. So sa isang phone lang kaya niyang mag-accept ng 3 SIMs. Guys, subscribe lang kayo sa channel ko para sa mga susunod kong unboxing and hands-on. Okay? Thank you.
you.